what's up mga boards? Kamusta kayo dyan? I hope you're doing well. Ngayon, maglalagay tayo ng Rizoma. Wow! Magnetic plate holder para pumogi ang ating sniper. Ayan. So ngayon, meron tayong Givi bracket. Tatanggalin ko muna to. Titingnan natin kung maganda yung forma niya at convenient kung gagawin nating sexy back. Ayan, tatanggalin ko to. Itong fender sa likod. Pati sa kabila. Ayan, subukan natin kung maganda at maangas tingnan. Medyo maulan pa lang yung mga buwan. Wait a minute! So, tingnan natin kung napaka-convenient talaga ng Rizoma plate holder na to. So, let's go. So, ang kakailanganin mo pala is ang plate light holder na itong Yamaha para sa sniper. Write that down! Write that down! Kasi, kapag hindi mo to gagamitin tong socket na to, tsaka magtatap ka ng ibang wire dyan sa may, sa may electrical ng plate light holder, mangyayari, magkaka-check engine. Okay. So, kakabit muna natin to dito sa may Rizoma natin. So, ayun muna gawin natin. Let's go! So, ayan guys, ganito siya kahaba. Tapos, puputulin natin to. Never make promises, 'cause I don't keep them. I never make promises, 'cause I don't keep them. 'Cause I don't keep them. 'Cause I don't keep them. 'Cause I don't. Wow!
finished product ng ating Rizoma magnetic plate holder. Oh my God! Wow! So really, you ain't gonna hit me back. Nice. Yeah. Now it's all just you got me on blast. Damn. You're over it. Sexy black. I've been done. We're so toxic. Yan. Can't get enough. Bakit ako nagpalit mismo? Bakit nga ba? Forma. Tsaka, ang ganda kasi tingnan. Mga ganyan. Kaya sa ngayon, ito ang downside niya. Matalsik siya. Parati kang maglilinis. Ganito ganyan. Nasa sa'yo naman yan. Ito, experimentuhan ko kung worth it nga ba siya or magbabalik tayo ng lalagyanan ng Givi bracket. It isn't put up yet, you idiot. Tsaka yung upside niya, yung kinagandahan niya, habang nagfi-free wheel ako, hindi ako nakahawak sa manobela. Nung tinanggal ko yung Givi bracket, hindi na siya nagwi-wiggle. Ayun yung maganda sa kanya. So, ibig sabihin, isa sa cause na nagwi-wiggle yung manibela sa harap, it's because of the Givi bracket. So, ayun guys. So, yun mga boards. I hope may natutunan kayo. Leave comment down below kung may katanungan o kung may mga suggestion pa kayo dyan na advantage at disadvantage nito. So, let's go to the shoutout, people. Let's go! Mantra, you know what you want to, yeah. So, salamat sa mga nagpapa-shoutout na yan. Solid silang tumatangkilik ng ating channel. So, salamat sa inyo, solid subscribers. Sana'y dumami pa to at lumago ang ating mga videos at ang lumago ang ating channel. So, ayun guys. Keep safe. We will ride soon. God bless.